Signal Village. Yung taga-signal dito. Ayos. Sa mga mayamang side po, kami mga po yung mahirap na side. Para mag-social kami, sinasabi namin, taga-saan ka sa tabi? Across C5. Di ba? Signal Village. Hindi kami hinahatid ng taxi. Kailangan namin mag-plus 50 para natin tayo. Tama ba? And BGC Taguig, magandang gabi sa inyo lahat. At mamaya, pagkatapos ng bagong taon na, bagong dekada. Yes, kailangan natin maging positive. I'm from ABS-CBN. Sino naman ang mga ABS-CBN dito? Sino naman ang teleserye? Ayos, malawag kayo ng teleserye namin sa mga sosyal. Maraming kayo matutunan sa teleserye namin. Ang muna niyo matutunan, kapabayin sa'yo driver mo siya, ang tunay mong ama. Lahat naman, nanonood ba ng news? Nanonood kayo ng news ng ABS-CBN. Ang gaganda ng news namin. Pagtakulat, may baha. Lagi may reporter, ganito ang reporting. Pahana naman sa Malabon hanggang Tuhod. Tuhod, Nino. Kung Tuhod din ang gulyan, di okay lang. Meron mo reporter, kasalukuyan ang susunod ng bahay. Ganito mag-report. Kasalukuyan mo ang susunod ng bahay. O sabi ko natin ang pamilya na susunugan. Kumusta po? Ito, masaya. Tagal lang gusto mag-susunod ng bahay niyan eh. It's a dream come true. Mamaya may magtutukan, may reporter nilang lalapit, nagtutukan na yung kapay, lalapit na nagtutukan. Ano pong pakiramdam nyo ngayon? Oh my God, ang saya magtutukan. Re-recommend ko sa lahat ko, patong nagaling ko, pero I'm very happy. Commercial! 2020 na, gusto ko makausap ng Safeguard. Hanggang ngayon, Safeguard, it gives 99.9% germs. 1980s pa lang, Safeguard, it gives 99.9% germs. Ba't di ko patay yung 0.1? Is there politics involved? Sister Josef, ang San Miguel, ang commercial ng beer, hanggang ngayon, wala pa rin lasing. Ay, nakabataan ang dami naging inuman. Paano ang mga commercial, lagi nagsasayaw sa bar, punta cool. San Miguel. Si San Quinto, may commercial, maganda babae, nag-swinging, lasing, patahon. Sexy pa din ang lakad. Hindi ko to yun. Ang babae na siya swimming, hindi na ahon yun. Kaya ako pag gumawa ko ng commercial ng beer, mabilis lang, wala ko silang malingan, parang kayo lang. Totoo. Red Horse, pag tama! Para mahal na mahal ko siya! Iba ang sukat na mayaman, mahirap, no? Ang sukat na mayaman, tignan mo, kusumusukas sa mga bilhin ng mga Rebel, may steak, caviar, french fries. Ang mahirap ang susuka, din lang. Tapos may dingdong. Wala yung dingdong yung tinutulungan, no? Wala yung dingdong. Mga kaibigan, pagbabagong taon na, positive lang tayo. Huwag natin isipin mga negative. Tama ba? Pag natatrapin kayo sa EDSA, huwag mo masyado itindihin. Reklamo kayo na reklamo sa traffic sa EDSA. Pag nawala ang traffic sa EDSA, kakabahan ka rin. Nag-drive ka naman walang traffic, tinervyos ako eh. Huwag walang traffic. Yung problema mo sa gobyerno. Alam nyo, all you have to do is look around. Maraming nakakatawa sa Pilipinas. Matagal ko na hinahanap ang may-ari ng St. Peter Memorial. Kasi habang nag-drive ako sa EDSA, nakita ko yung billboard. Hindi ko alam ba tinapto ba ng marketing. Totoo to, dalawang billboard ng St. Peter. True story. Unang billboard, 50% off from July to December. Hurry! Paano sa sakin sa nanay ko yun? Ay, may photo St. Peter ha. Para gusto mo yung bing. Isa pang billboard, 5-1-8-1! Paano sa sakin sa nanay ko yun? Ay, kung sabi mo kayo sa tatay, magsabay na kayo. Mga kaibigan, marami akong nakikita ng mga kabataan. It's 2020. Marami ng mga millennials. But what I'm going to tell you right now is the truth. Ang mga kabataan ngayon, they're getting weak. I'm sorry. Kukwento ko sa inyo kung bakit. Yung anak kong 11 years old, nadapa. Dinala ko sa hospital. Sa St. Luke's, anong ginawa? CT scan, x-ray, injection. Pag-uwi, ako lang umiiyak eh. Ang mahal eh. Yung kabataan ko, sa mga nanay dyan, natatanda nyo ito. Pag nadapa ako, dubuan na yung mukha ko ha. Tatawagin ako na nanay ko. Halika dito. Ano ginagawa ko nanay ko? Ginagawa nila yung baba ko. Ang gusto ng nanay ko, huwag lang ako mabobo. 1 plus 1.
bantu, oke betul, oke betul. Gergetin di Allah bata, ngedapain anakmu. Amung gini ada lukun, tak tahu apa. Walang learnings. Pakai, beka dain. Walang hapde, bisit na bisit ako dyan. Kasi naalala kong bata ako, pagdadapa ako, hindi ko problema yung sakit ng dapa. Ang problema ko yung damutan. Ngayon nga pa ako, punta ko pa. Dahil ko yung member tayo din. Yung member tayo din, kulay sa kulay pala, makapdi na. Isang patatak pa ang buhay mo eh. Kala mo, mahal ka lang tayo, pag kailangan niya, makapdi pa, hindi na po. Mababalik! Millennials, meron akong 22 years old na anak, lalaki, graduate ng Lasal, 80,000 ang tuition, tricep, 240,000. Nung gumagawa, ano sinabi sa akin? Daddy, I need to rest. Napagod ka? Napagod! Sabi niya, magpapakasun ko sa Japan. Wow, Japan! Gusto-gusto natin ang Japan, no? Lahat na sa Japan ngayon. Bakit? Wala raw krimen, malinis. Ang Pinoy, hindi bagay sa Japan. Ayaw lang kung natin siya sa kanil. Ang Pinoy, pala pumunta sa Japan, dumidiretso sa hotel. Saan ang pupunta? Sa toilet. Bakit? Pinumuhay siya ang conditioner. Napunta ako sa toilet sa Japan, nakakita ko ang si Shado. Yung si Shado, mahal na ang laki. Hindi ko mahuli. Mahuli ako. Yung ginawa ko, labas ako, huli ako ng sikla. Hatid gabi na. Ang high-tech ng toilet sa Japan. Grabe ang toilet sa Japan. Pag binuksan mo yung pinto, automatic, umaangat yung upuan. Dito, pag nangyayon, yung binuksan mo yung pinto, umaangat yung upuan, multo yun. High-tech, pag umuha, sa Japan, umiinit, automatic, umuha. Dito, umuha, iinit ang ulo mo eh. Ang bidet sa Japan, grabe, ang sarap ng bidet. Pag pinin yung bidet, paglabas ng tubig, alam niya kung saan tatama. Eksakto sa butas. Kahit i-adjust mo, sumusunod yung tubig eh. Basta labas na ako, sinusunod ang pang ng tubig eh. Dito, pag umamit ka ng bidet, mag-ingat ka, testing mo muna. Ang naas ng pressure. Buwabasag ng pader. Pwede mo pang disperse ang mga nag-rally. Pag na-hold up na, takto sa sira. Nabinamit ako muna dito, dito testing, at mamadali ako. Pag tinasagat ko, dito lumabas yung tubig. May 11 years old akong anak. 120,000 tuition. Kolero ni Sir Agustin. Nagbayad ako ng cash. Pumunta ako sa eskwelahan, yung cashier, babae. Kinuha ko yung 120,000 na cash. Kinuha ng babae yung cashier. Wala man lang emosyon. First time ko nagbayad sa babae ng malaking halaga, ng walang kabalit, ng sakit-sakit. Kaya kinabusok ko yun ako. Anak, mag-aral ka mabuti ha. Sabi sa anak ko, dati doon ko talino. Okay lang yun. Basta ito lang mabukal mo sa kase. Ang tumain. Bakit? Ang pinakamatalino, hindi ko naman tanggal yung pangalan. Pero yung tumae, hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa rin. August 18, 1988, alas 3 ng hapon, San Sebastian College, hindi ko na sasabihin, binak niya ako sa Facebook eh. Hindi ko alam ba niya ako binak sa Facebook, napakapikon. Yung classmate ko na tumae, napakapikon niya. Nag-post sa Facebook, sa wakas, dumabit niya yung anak ko. Nag-comment ako, pero tumae ka pa rin. Alam mo, may komento lang ako sa inyo. Ito, nakakita ko na maraming mga manasako dito. Ako po ay married na. I've been married for 24 years, ladies and gentlemen. Huwag po kayong kumalakpak. I said I'm married and not happily married. Kaya nga dito ako, kahit New Year. Pera-pera lang yan. Nagpapasalamat ako sa ABS-CBN dahil binayaran ako. Maliit nga lang, pero cash. Hindi ka tulad ng St. Luke's, malapit sa akin. Pinuha ko dati niyan, binayaran ako. Alam nyo ba ang binayad sa akin? 50% pera, 50% GC. 30 ang X-ray, 1 month expiration. Araw-araw ang nagpa-X-ray, parang ubus mo hayop ng X-ray ko yun eh. Ako po ay may asawa, ang napang-asawa ko po ay anak ng general. Mayaman po siya. It's a typical love story, maganda at mayaman babae, guwapo yung lalaki. Parang nga, kwento ko ito ha. Sa maalalan, di ba sa maalalan ko yan, di ba? Ang ganda ng mga artista, pag game sa dulo, pangit mo pala sa totoong buhay. Ayaw sa akin ang tatay, general. Ang ginawa ko, nabuntis yung asawa ko. Sabi ko, kahit nagumbis kita, kakausapin ko tatay ng general, hindi ako natatakos ka niya, mahal kita, punta ko sa bahay. Sabi ko, general, nabuntis ko mo yung anak niyo. Sabi sa akin, general, parang nabuntis mo na ko.
Gusto niyo malaman, may pagkapasok na! Ano pa kayo sa anak ko? Ano ko lang ng rep niyo? Ano ka namin gawin yung allowance? Is it really up to you, Dad? Sana pa kita ka? For the meantime, mga 10 years, dito muna kami sa'yo. Pagkatapos nun, ihahalap namin yung magandang apartment. Alam niyo ba, ang mga babae na ang kita ko mga babae dito, lately, isang buwan akong ginag-aaway ng asawa ko. Ang babae, pag ginag-aaway, naiinip din eh. Sabi sa asawa ko, hayop kayo sa mga ginag-aaway ha. Baka may ginagawa ka katatuhan ha. Ito po ang nangyari sa akin mga kaibigan ngayong taon. Kukwento ko lang sa inyo. Nagpadala